Magandang araw na muli mga boss. Galing daw sa hiraman itong sasakyan ni customer, kaya i-change oil ko na yan. Unang-unang reklamo niya, meron daw kasi pumapatak na langis dito sa makina niya. Tanggalin ko muna itong drain plug mga boss, tapos i-drain ko muna itong langis. Dahil nga sa kulang na sa budget si customer, hindi ko na i-plastic mga boss, pero pinatulo ko na lang yan ng matagal. Na kung makikita nyo itong oil pan niya, basa yan ng tagas ng langis. At ang pinanggalingan yan mga boss, itong oil filter. Masikip naman itong oil filter mga boss, kaya lang hindi kinaya ng o-ring ng oil filter niya, kaya doon siya pumapatak. Actually mga boss, hindi naman talaga ganyan yung nilalagay kong oil filter sa ganitong klase ng sasakyan. Para sa akin mga boss, maliit kasi yan. Pero punasan ko muna ito, yung pagkakabitan ko ng bagong oil filter. Ayan mga boss, yung oil filter na nilalagay ko, C101. Malaki yan mga boss. Dapat mga boss, bago nyo yan ilagay, pahiran nyo muna yung o-ring niya ng langis. Tsaka nyo ngayon siya ikabit, tapos pag hinigpitan nyo siya, yung tamang higpit lang para yung o-ring niya wag pumilipit. Sa totoo lang mga boss, nung makita nga ni customer yung oil filter na nakalagay sa kanya, tapos yung binili niya dito sa auto supply, nagulat daw siya dahil ganyang kalaki yung ibinigay sa kanya. Ayun nga, dahil nga ang sabi sa kanya, malaki daw talaga ng oil filter yung nakalagay dyan. Pero kalimutan na natin yan mga boss dahil napalitan naman na. At after ng isang oras mahigit, ibinalik ko na itong drain plug, tsaka ako ngayon yan hinigpitan ng maayos. Balik na ako dito sa ibabaw ng sasakyan ni customer dahil nga sa magsasalin na ako dyan ng langis. May nakaredy si customer na 8 liters na RevX 400. Sa pagsalin naman ng langis mga boss, para hindi kayo magkamali or sumobra sa paglagay, huwag nyo muna isasalin lahat ng nabili nyo ng langis na 8 liters. Kasi hindi ka naman sigurado kung na-drain mo lahat itong langis dito sa makina mo. Pwede sumobra ka. Kaya ang pinaka-the best nyan, 7.5 liters lang muna yung ilagay mo. Tapos sukatin mo muna sa dipstick. Gaya ng ginawa ko mga boss, after ko mahugot itong dipstick niya, pinunasan ko yan. Tapos isinuksok ko ulit yan. Tsaka ako ngayon siya huhugutin para makita ko yung tamang sukat. At dahil nga sa kulang pa yan, magdadagdag ulit ako ngayon ng langis. Bale yung natitirang kalahating litro pa mga boss, ibubuhos ko na lahat yan. At pag naibuhos ko na yan, hugutin ko ulit itong dipstick. Siyempre naman, pupunasan ko ulit itong dipstick niya, tapos isusuksok ko siya ulit, tsaka ako ngayon huhugutin. Para makita ko kung tama na yung level niya dito sa dipstick. At ito nga mga boss, nasa F na siya. Ibig ko sabihin, nasa full na. Kaya ang gagawin ko dyan, tatanggalin ko na itong imbudo, tapos ibabalik ko na itong engine cap niya. Start ko itong makina, hayaan ko siyang umaandar ng ilang minuto, tapos switch off ko yung makina, maghintay ulit ako ng ilang minuto, tsaka ako sukatin yung langis. Pag nagkulang, dun ako magdadagdag ulit. Pero bago yan mga boss, dito muna ako sa fuel filter ni customer. Dahil nga sabi niya matagal daw na panahon na hindi pa napapalitan itong fuel filter niya. Na natandaan pa ni customer, hindi pa raw pandemic nang pinalitan ko itong fuel filter niya. Sabi ko nga kay customer, ilang taon na pala yung lumipas. Tapos ang biyahe pa ni customer, Laguna. Sa pagtanggal naman ng fuel pump filter assembly nito, gagamit ka dyan ng plier at back wrench na number 12 para matanggal mo itong clamp sa pagkakaipit dito sa fuel hose. Dalawa lang naman yung fuel hose na tatanggalin nyo dyan mga boss, kaya dalawang clamp din yung ililis nyo para matanggal nyo sa pagkakaipit itong fuel hose. At dahil sa natanggal ko na itong isang fuel hose, ito naman yung pangalawang fuel hose mga boss. Tinanggal ko na yan. Ayan mga boss. Hawakan ko yan mga boss para makita nyo yung dalawang fuel hose. Ayan yung dalawang fuel hose na tinanggal ko dito sa fuel pump filter assembly. Tapos gamit ka ng back wrench na number 12 para maluwagan mo naman yung dalawang bolt na nakakabit dito sa fuel pump. At dahil nga sa maluwag na yan mga boss, kung makikita nyo, kinamay ko na yan para mabilis kong matanggal yung dalawang bolt. Tapos iangat ko itong fuel filter para makita ko yung socket wire niyan, yung sa sensor. Kasi nga mga boss, i-disconnect mo itong socket wire sensor niya dito sa fuel filter para itong fuel filter mahugot mo na yan. Ayan mga boss, di ba? Matatanggal ko na itong fuel filter. Tapos gagamit ako diyan ng fuel filter wrench mga boss. Itong ginamit kong fuel filter wrench mga boss, improvise ko lang yan. Luluwagan ko itong fuel filter dito sa upper pump para mapalitan ko na nga itong fuel filter ni customer. Pag maluwag na itong fuel filter mga boss, pwede mo nang kamayin yan para mabilis mong maihiwalay itong upper pump dito sa fuel filter. Ganyan lang naman mga boss, di ba? Hiwalay na siya. Tapos tanggalin ko itong sensor. Dahil nga sa masikip yan mga boss, gumamit ako ng yabi tubo para maluwagan ko itong sensor niya dito sa fuel filter. Mahalaga din kasi mga boss na malinisan yan at yung o-ring niya, kailangan nyo rin yan palitan. Kasi nga pag bumili ka naman ng bagong fuel filter, may kasama na yung o-ring. Sabi ko nga kay customer, tinanggal ko itong sensor niya dito sa fuel filter. Marumi na yung diesel na lumabas at may halo pa yan na tubig. Linisan ko na itong sensor mga boss bago ko yan ilagay. At pag malinis yan mga boss, kung makikita nyo,
Itong bagong o-ring niya, ilalagay ko yan dito sa sensor. Kailangan mga boss, pag inilagay nyo itong sensor dito sa fuel filter, maayos yung pagkakalapat ng o-ring para hindi siya pumilipit at hindi siya magkaroon ng leak. Sa paghigpit naman mga boss, kung makikita nyo, kinamay ko lang yan. Hindi naman kasi kailangan sobra-sobra sa higpit. Tapos yung plastic dito sa ibabaw ng fuel filter nyo, dahil malinis na rin itong upper pump niya or itong fuel pump niya dito sa filter, ilagay nyo na yan. Sa paghigpit niyan mga boss, ganun din, kinakamay ko lang yan sa paghigpit. Importante yung tamang higpit lang siya mga boss, kasi nga yung gasket niyan goma lang na pwedeng pumilipit pag sobra ka sa higpit. O ibalik ko na yan mga boss sa dati niyang position, itong fuel pump filter assembly. Basta't siguraduhin nyo lang yung socket wire sensor niyan na i-connect nyo. Hindi ko na kasi naipakita. Tapos pwede mo na ngayon ilagay yung 2 volt na number 12. Ipakapit mo muna yan dito sa thread niya para sigurado ka na hindi ka makalose thread. At pag okay na, pwede mo na ngayon gamitan ng box wrench na number 12 yan para ma-final mo na yung higpit dito sa 2 volt. Dito ka naman sa paglagay ng fuel hose. Paano mo malalaman na yan nga yung galing sa tangke na fuel hose? Ilagay mo yung daliri mo mga boss sa ganyan, tapos bombahin mo. Pag humihigop yan mga boss, ibig sabihin, dyan nakapwesto yung fuel hose na galing sa tangke. Kaya ayan muna yung una mong ilalagay. Ayan mga boss, tung humigop siya, nagmarka sa daliri ko. Kaya yan muna yung fuel hose na ilalagay mo dito sa fuel pump. Isalpak mo na yan, ibig kong sabihin. Tapos simulan mo na ngayon bombahin itong upper pump ng fuel filter assembly mo para mapuno ng diesel itong bagong fuel filter mo. At ang isa pang dahilan kaya mo yan ipapump para yung hangin dito sa loob ng fuel filter mo lumabas siya. Eh paano mo naman malalaman kung wala ng hangin dito sa fuel filter mo? Pag pinapump mo yan, tumitigas na itong upper pump mo. At yung diesel na lumalabas kung nakita nyo, buo na siya, wala na siyang bula. Tingnan nyo mga boss, ipump ko, buo na yung diesel niya. Oh, di ba? Ibig sabihin yan mga boss, pwede mo na ngayon ibalik itong isa pang fuel hose. Yan naman yung papunta na sa makina. Siguraduhin nyo lang na maayos yung pagkakalagay nyo ng mga clamp nyan mga boss para hindi siya magkaroon ng singaw. At kung sa palagay mo okay na wala ka nang nakalimutan, pwede mo na ngayon start itong makina. Napansin nyo mga boss nang in-start ko, mahaba yung redondo niya. Hindi agad siya nag-start, ibig kong sabihin hindi siya one click. Pag ganyan mga boss, huwag kang kabahan o kaya naman mag-isip ng negative. Balik ka ulit dito sa fuel pump filter assembly mo, bombahin mo lang ulit yan hanggang sa tumigas. Pwede kasing nagkaroon lang ng hangin yan galing sa fuel hose. Kaya nang mag-start ako, humaba yung redondo niya. Para sigurado mga boss, testingin ko yan. Switch off ko itong makina. Tapos, start ko ulit itong makina. O diba mga boss, nang in-start ko itong makina, one click na siya. Ulitin ko ulit, switch off ko itong makina. Tapos, start ko ulit yan. Yun, muli mga boss, maraming salamat sa panonood. Sana kung maaari, huwag niyo namang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!